Palihog po sinyas kung okay na mo. Sige, ayaw pila. Alright, taga-Agos na Lapu-Lapu na sila. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And for today's video mga boss, papunta na naman kami sa dance contest sa Mandawi, Look. At syempre, dalawang dance contest ang puntahan namin doon sa Banilan, Mandawi. So ayan mga boss, dito na naman kami sa sasakyan. Yan. So pipick upin muna namin si Arthur sa si Kevin dito. Kaya sila. So syempre, shoutout din sa mga kakayupan dito sa likod. Ito, isa. So, hi muna kay, kay Dave, ang hari ng Encantado. Ay, mas gawag mo dito. Bakit, Dave? Pa-expire na yung power mo, Dave. Expire. Ibig! Oy, what's up? Ano naman, bro? Sige, bro. Una naman, bro. Hello, bro. Oy, anyong nga sa'yo. So, ayan mga boss, samahan nyo kami sa dance contest na to. Let's go! Kasama ko dito yung pangalawang hari ng Encantado. Si Elvin! Ang hari ng Encantado! Boss! Uy. Kamusta na yung lagay mo ngayon? Hagorn? Okay lang. Okay lang? Pero nasa iyo na yung brilyante. Ako nang ipasang di. Pinasa mo na? Sabi kasi niya wala sa kanya eh. Tagalog dong, ba't Tagalog dong? Hindi ko ba Tagalog? Hindi ko maintindihan ang ako. May, kamusta yung rock and roll mo ngayon? So ayun mga boss, mag-start na. 3, 4, 3, 2, let's go! Cha, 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 pag, pag, cha, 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 boom! Let's go! Bong, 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 bong! Chuk, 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 boom! Papa, boom! Papa, boom! Salamat, execute guys! Sin, ito magdi ay kaayo or ganong langay man! Tawi, nasa bagay-lagay! Ang bagay isunod! So kami na mga Ang J-Pro! J-Pro! Palihog po sinyas kung okay na mo! Gawang tao. Napalag. My fellow SWAT officers, all of you, thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Mara, we got the call. Sige, ayaw pila. Let's go! Let's go!
Okay, akong gi-request ay cycle na lang kami para sa ilahay music. Yung cycle. Ano bukay? Mga klama! Mga! Baka na kayo ito nakita ang hairstyle mo, Barb! Hisban ba? Hisban de? Ano na, huwag matiwas? Okay, ano gisulo? Abi no, gahirban! Abi no, gahirban mag! Ate mga manday! So ay mga boss, kakatapos na namin sumayaw. So ay mga boss, nilipat kami dun sa kabilang dance contest dun sa Mandawi Luo. Yan! Hindi ka ito hindiin ko ka nagkunag to po. Hindi natin ang labang sa atin. Nandun sa naman po. Oo, sabagay! Kita na biyan next! Umakopan, wala na bilin? Awan na bilin mo! Vibes! Ikaw namin nagbigat tayo! Pangalawang contest na namin dito mga boss. Pagkatapos nila kami yung next. Good luck, good luck. Alright, taga-Agos na Lapu-Lapu na sila. Technical problem. Hindi pa ng player yung music namin. Fellow officers, all of you, thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. You got the call. Palpak talaga siya eh. Di na pwede nga na naman. Kuhan niya na.
Underdogs. Group number 8, the line. Group number 9, step up through. Group Good luck. Shoutout tayo sa J-Mixers kami first trio. Idol! Ayan, nanonood kami ng Underdog. Ain't no mistakes allowed to make mistakes. Was I said, think about a break, you count for big. Finger bang, chicken wang, eat your cake, you can say. Angas na babae mo. Take another way. I guess there's a Slim Shady in all of us. I don't get it. Now bring the ice back. You ready? Let's go. That was group number 8, the line. Nice ka wa. So let's proceed to our group. Hindi mo sinasadya dalawa kami. Si Adrian. Ng pag-ibig na magpupuno sa kanyang puso. Kailangan ko babae ng amanin ko. Pangako ko mamahalin at habang buhay. Will you marry me? Sinabi ni Rizal bago siya binaril. Ayaw ko. Who stopped that beat? Bring it back, man. The best. Anrie! What are you gonna do now? Nagawa na lahat, di ba? Ayun pa, gagawin. Ano pa nakikita? Ang gusto niya, payang baka na lang. Yun na lang pwede natin gawin, eh. Di ba? Yeah! I'm shifting some
Ladies and gentlemen, give it up for Anrie. Salamat! Salamat! Kaya mga boss, kami yung third placer dito. Grand winner! Pag-unisyon! Congrats! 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 Our grand winner! For that, Congrats! Congrats! Salamat, ma'am! Salamat! Kaya mga boss, pauwi na kami. Congrats! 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 So ayun mga boss, pauwi na kami. And congrats nga pala sa grupo ko, J-Pro Agusanon. So champion kami dun sa Banilan, Mandawi. And dito sa Mandawi to, third placer lang kami, pero ayos ka mga boss. Kasi deserve naman talaga sa lahat ng mga winners mga boss. Congrats sa lahat ng mga winners, lalo na sa champion. So ayun mga boss, pauwi na kami. Papunta na kami dun sa dating gawin naming lugar kung saan kami magtambay pagkatapos ng sayo namin. Dun sa basa. Okay, kita kayo doon mga boss. Let's go! Yo mga boss, dito na kami sa kantunan. Kaon. So ayun mga boss, nagpapalit na kami. Full trip time. So ngayon mga boss, tapos na kami kumain mga boss. Bago natin tapusin, and yun, congrats ulit sa lahat ng mga winners. And yun, busog ako dito. Buti na lang, nanalo kami mga boss, may pangkain kami kanina. Bago natin tapusin, huwag kalimutang mag-click ng subscribe button at ang notification bell para lagi po tayong updated sa mga bagong video. Hanggang dito na lang, see you in my next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.